welcome again sa Chef Vijay Kitchen. Kung ikaw'y bago sa aking channel, please huwag niyo pong kalimutan mag-like, subscribe, at pakipindot na rin po ng maliit na bell icon. Nakikita lang po yan sa ilalim ng inyong mga screen para updated po kayo palagi kung may mga bago po upload ng mga bagong videos. For today's episode, isang pangnegosyo at pwede rin po itong ihanda pag may mga occasion po sa atin. Ito po yung tinatawag na pork belly lechon. O yung iba, tinatawag po itong lechon belly. Napaliwanag ko po sa inyo mula umpisa kung paano natin ito maluluto na ma-moist at super crispy yung balat na hindi po siya nasusunog. So without further ado mga katropa, pumasok na po tayo sa aking kusina. Hello po mga katropa, welcome again sa Chef Angel Kitchen. For today's episode, magluluto po tayo ng isa sa pinakamarami nag-request sa aking YouTube channel. Magluluto po tayo ng lechon belly or tinatawag nilang porchetta. So isishare ko po sa inyo yung aking pinakatago-tagong sikreto. So unang-una po, before po tayo mag-lechon, kailangan po natin ito ibabad sa brine solution. So ito lang po yung aking sikreto. Ibabad na po natin para maging moist po yung loob at mamaya ipapakita ko po sa inyo kung paano natin gawing malutong yung labas ng ating lechon belly. At ito na po yung ating mga ingredients sa ating brine solution. Gagamit po tayo ng 8 cups na tubig, 8 tablespoon na rock salt, 3 tablespoon na sugar, 1 teaspoon na peppercorn o pamintang buo. Gagamit po tayo ng buong sibuyas, garlic, bay leaf, at gagamit din po tayo ng dalawang stalk na lemongrass or tanglad. At gagamit po tayo ng powdered na rosemary. Pwede rin po kayo gumamit ng fresh kung available po yan sa inyong mga kitchen. Gagamit din po tayo ng about 5 to 6 kilograms na pork belly. So piliin nyo po yung mas maganda, yung less fat po yung inyong gamitin para maging maganda po yung kalalabasan ng inyong lechon belly. So before po tayo mag-start, lulutuin po muna natin yung ating brine solution. So ibuhos lang po natin, pagsamasamayin lang po natin yung lahat po ng mga ingredients sa isang cooking pan. Unang-una yung ating tubig. Isunod na po natin yung ating asin, yung ating sugar, isunod na rin po natin yung ating isang buong sibuyas, yung ating paminta or yung ating buong peppercorn, yung ating bay leaf, at yung ating bawang. So again, this is in any particular order mga katropa. Isunod na rin po natin yung ating tanglad. At ilagay na po natin yung ating rosemary powder or pwede rin po kayo gumamit ng fresh rosemary if available po sa inyong mga kitchen. So i-dissolve lang po natin hanggang sa matunaw yung lahat po ng mga powdered ingredients. And then yung gagawin po natin dito, ito po yung ating isasalang. Pakukuluin po natin ito ng about 10 to 15 minutes and then i-cool down po natin ito completely before po natin ito ihalo sa ating pork belly. So mga katropa, ito na po yung ating brine solution after 10 to 15 minutes na pagpapakulo sa kanya. Kailangan natin ito i-cool down. Kailangan po hindi po siya mainit before po natin ilagay sa ating pork belly. So yung tanong, chef, bakit kailangan natin palamigin yung brine solution? Dahil pag ihalo po natin dito sa ating pork belly na mainit na po yung ating brine solution, ang mangyayari po dyan ay mamumuti po yung labas at masisira po yung strands ng ating pork belly. Ibuhos na po natin yung ating brine solution sa ating pork belly at kailangan po natin ito sa lahat. Total, nakuha na rin po natin yung lahat ng flavor na ating nilagay. Making sure po mga katropa na yung inyong pork belly ay nakasubmerge po siya sa tubig. So para maging evenly po ang distribute ng flavor ng ating brine solution.
Pasensya na po kayo dahil kung inyo po napapansin, maalon po ngayon dito sa barko kaya medyo magalaw po yung aking ginagawang video. Kung inyo po napapansin, halos matapon na po yung ating brine solution. But by the way, ito po ay ating ibababad overnight and kung may time po kayo, every 4 hours po, ito po ay ating babaliktarin, okay? Para yung kabilang side naman po yung masubmerge. So after 12 hours na pagbababad sa ating brine solution, kailangan po natin itong hugasan kasi yung principle po ng pagbabrine, pag sumubra po kayo sa 2 oras, kailangan po natin itong hugasan para matanggal natin yung excess na alat na kumakapit doon sa ating baboy. So sa mga nagtatanong kung pwede din po ba na hindi na po dumaan sa pagbabrining, pwede naman po mga katropa, pero ito pong technique na ito, ito po yung sikreto ko para maging moist at maging maganda po yung ating pork belly. After po na mahugasan natin yung ating pork belly, kailangan po natin itong ipat dry using paper towel or any clean cloth para lang po ma-sure po natin na matanggal po natin yung extra moisture at extra na liquid na kumakapit pa po sa ating pork belly. After po na mapatuyo natin ng maigi yung ating pork belly, ihanda naman po natin yung ating mga ingredients para sa ating stuffing o yung pampalaman natin sa loob po ng ating pork belly. So una-una gagamit po tayo ng asin, gagamit po tayo ng brown or white sugar. Ito po yung substitute natin sa MSG kung hindi po kayo gumagamit ng bechen. At yan po yung ating pangontra sa alat. At gagamitin po tayo ng whole peppercorn. Gagamit po tayo ng beef or pork powder. Pwede rin po kayo mag-substitute dito ng bouillon cubes. Durugin lang po natin ito para maging maganda po ang result. At gagamit po tayo ng rosemary powder. Ito po yung aking ginagamit sa pagro-roast dahil ito po ay napakabango. Pwede nyo rin po ito gamitin kung mag-roast po kayo ng mga chicken or fish. At gagamit po tayo ng mga sumusunod. Gagamit po tayo ng bawang, sibuyas, ito po yung onion leek na akin lang pong hiniwa ng pahaba. At ito po isa sa pinaka-importante nga sa ingredients. Ito po ay lemongrass or tanglad. At gagamitin po tayo ng kitchen twine. Ito po ay isang uri ng tali na hindi po masyadong nasusunog. Ito po ay gagamitin natin pang tali mamaya after po ma-roll natin yung ating pork belly lechon. So mga katropa, i-season na po natin yung ating pork belly. Una-una, ilagay na po natin yung ating asin. Siguro yung tansya ko dito, in every kilograms ng pork, maglagay po tayo ng 1 tablespoon na asin. Isunod na rin po natin yung ating sugar. Pwede po kayo gumamit ng brown or white sugar sa ganitong recipe. And then, isunod na rin po natin yung ating beef or pork powder. And I said also before na pwede po kayo gumamit ng bouillon cubes. But make sure po na ito po inyong nadurog. At isunod na rin po natin yung ating buong paminta. At yung ating bawang. So again, ito po in any particular order. Kahit alin po dito yung mauna, it doesn't matter po. At isunod na rin po natin yung ating buong sibuyas. Or the more po na mas marami kayong ilalagay ni sibuyas, mas malasa po yan. At isunod na rin po natin yung ating onion leek or pwede rin po kayo mag-substitute ng green onion. At isunod na rin po natin yung ating lemongrass. At yung panghuli natin, ilagay po natin yung ating rosemary powder. As I said also before na pwede po kayo gumamit ng fresh na rosemary. At mga katropa, kailangan po sa pag-roll ng ating pork belly, kailangan po hindi po mag-overlap yung ating pork belly. Kailangan po, eksakto lang po siya. Katulad po nitong aking ginagawa. Kasi hindi po maluluto pag naka-overlap po yung inyong pagro-roll. So, gagawin po natin dito. Tatalian na lang po natin ito. So, sa pagtatali, napakadali lang po. Una-una po, maglagay lang po kayo ng pondo. Isang tali po dyan. So, mas maganda, magpatulong po kayo dahil medyo mahirap ito talian kung ikaw po'y nag-iisa lang. So, kailangan po natin ng assistant po dito.
So make sure po na pag kayo po nagtali dito, kailangan po na hindi po siya makalas at talagang nakasecure po ng maigi yung inyong pork belly, dahil pag ito po'y bumuka, masasayang po lahat ng effort na ginawa nyo. After po na matapos po natin itong talian, ang gagawin po natin dito sa ating pork belly, ito po'y ating ipapat dry ulit. Make sure po na kailangan tuyong-tuyo po yung lahat ng balat ng ating pork belly para madali po natin itong mapakrispy after po natin ito na ma-oven mamaya. And also, kailangan nyo po natin i-double check yung ilalim, lalo po yung dugtungan. Kailangan po nakasecure po ang lahat ng tali para hindi po siya bumuka, para po hindi naman po masayang yung ating pinagpaguran. So after po natin mapatuyo yung ating pork belly, ang susunod po natin dito, ito po ipapahiran natin ng pampapula. So yung ginagawa ko pong glaze dito, ito po'y simpleng toyo lang po, soy sauce. Wala na po akong ibang ginagamit, yung iba naman po ay gumagamit dito ng soft drinks, gumagamit ng gatas at kung ano-ano pa. So yung sa akin, ito po'y very tested ko na po na pamamaraan at sigurado pong maging maganda po yung result. So mas maganda po mga katropa na ipatong po natin ito sa isang roasting rack at huwag po natin ito idirekta mismo doon sa roasting pan para hindi po siya pumait. At maglagay po tayo ng tubig sa ilalim po doon po sa roasting pan. Yan po'y magsiserve para po yung stem po niyan, yan po yung magluluto sa loob at magmi-maintain po ng moisture ng ating pork belly lechon para hindi po siya madry. And then, takpan po natin ito ng foil para matrap po natin yung stem na manggagaling po doon sa tubig na nilagay natin sa ating roasting pan. And then, ipasok na po natin ito sa ating oven. Here you go mga katropa, after 3 hours, ang yung temperature na ginamit natin dito is nasa 190 degrees Celsius or nasa 375 Fahrenheit. So, luto na po yung outer skin ng ating belly at super moist po yung loob. Yan po yung kagandahan pag naglagay po tayo ng tubig sa ilalim para tumulong po yan para maging ma-moist pa po yung ating pork belly. So, i-continue po natin ito sa pagluluto ng 2 hours pa po. So after 2 hours, I think luto na po yung ating pork belly. So super brown na po siya. So mga katropa, ito na po yung ating pork belly. Tinanggal ko na po ito sa oven. So mayroon po akong isang tip na ibibigay sa inyo. After po na matanggal natin sa oven, importante po na i-rest po muna natin yung ating pork belly at least nasa 15 to 20 minutes before po natin ito hiwain para hindi po mag-breakdown at hindi po madurog yung laman ng inyong pork belly. Ito na po yung ating belly lechon. Super crispy yet napaka-moist po sa loob nito dahil sa ginawa natin kanina paglagay ng tubig sa ilalim po ng ating roasting pan. So, ito po yung magandang pang negosyo. Hindi nyo na po kailangan mag-order sa mga sikat na restaurant dahil napakamahal po nito. At kung mayroon pa po kayong mga katanungan, please comment below sa comment section. At handa po akong sagutin ang lahat po ng inyong mga katanungan. Again, ito po si Chef Angel. Nagsasabi sa inyo, mag-ingat po kayo palagi and God bless!